Sir, not allowed it's not allowed to park? Alright, sorry. I'll just move my car. Move. Okay. Alright, sir. I'm sorry. Thanks. Ano problema? Ano nga? Dahil hindi ka park, dahil. Nagkambalagi ko, wait! Ano? Sa? Nagkambalagi ko, kadali lang. Nagbakalpat ako nga partner sa ano? Driver ko, nagbakalpat sa limno, no? Gago! Linting na tiba. Kabalunagit sa nga imo ng dalanaw. Linting ron. Wow, guys. Kabalunagit sa nga nag-hazard lang ko. Di, hazard nagig ko. Nagbakalagit si partner sa limno sa ano? Tumanogit sa 5 minutes, di. 5 minutes pa mo lang kami, di. Biskal 10 minutes na kami galing. Pro 5 minutes lang kami di, guys. Gago. Dali na gani, nong. Wala, guys, natawab na guys, oh. Kaya ang salakyan na guys, oh. Hindi ba na magwa, guys. Tapos, gadali, gitsa. Masulog ko nga mo, gar ko na kami kwarta. Imo na kwarta. Gago, kakrong kalbo, kakron na. Ay, mga kalbo, bla, guys. Mga guard gani, guys. Ay, hindi ka diba sa liga ng mga bastos, hindi batasan niya, bla. Kanami, nagigatan eh, guys, ang ako niya nga, ano yung mudo, subong kanami, isang adlaw ko subong, tapos ginap-testingan niya ko, abi mano ya ko ha, wara-wara man ko nga daan, abi matilawan niya ko, matestingan niya ko, hindi kaya kailsa yan lang, agi-agi ko sa amon, bunon na ka, kago ka, balukan na gid niya, gasag kami, dumano ka gid, matilaw ka, abi mo, kung suplado, as masuplada ako si mo, kung lain ulo mo, mas lain ulo ko si mo, oh, ano ka? Guys, napainit na ginang ulo ko, guys. Hindi, doon na maringkol ko, Utay, Ay, hindi ka mo rin magkado sa may China book na balaya, ang department store kay klain sa mga garda kalbo na nila. Bisan 12 years na siya gawbraya, guys. Wala ko naman nagreklamo siya, pero ako yagin tok-tok ito mabukwa ganyan kristal, guys. Kagoy, abi, may isol ko siya, Hindi, Tingin na kwarta ang kapark nga salak niya na. May masulod daw. Wala lang gid. Guys, ginapinit ka ng ulo ko kanami. Kanami, gadyatani sa ako nga mod. Subong adlaw. Hindi na magintok-tok kay kuya, guys. Kabalo na gid sa nga nagbakal pa to si partner sang limnon. Tapos, mapahalinon niya kami di. Gasard ko nung nga. Ang kalbo nga kailinit. Ginibla siya mo. Kabalo na gid sa nga gasard kami Bawa kailinit. Yung linti, yung dahil, wala lang sila kabalo nga suplada ko. Kung suplada sila, mas suplada ko. Kung bastos sila, mas bastos ko. Kabalo na gid sa nagbakal na gani limnon gani. Gamano ka gid daw. Gasard gani, mabutan nagdugay si partner, Linit ya. Oh, kalbo yung linti ya. Anyway guys, good morning. Dasin nyo. Send stars please.